Good morning mga moms! Hi! Hello muli sa inyong lahat. Ayan, and welcome back to my channel. And for today's chikahan at video, kasama ko naman si Rhea Filingera. Ayan, isa rin sa aming mga Social Climber Squad sisters na kung saan na sa pagbablog na may kasamang sipag, tiyaga, pagtitipid, pagkukuripot. Diba? Yung term. Minsan kasi may mga bagay ka na gusto mong bilhin para sa, di ba? Ang muna kasi meron kang mas priority. Na kung saan ang bunga nito, ng lahat ng ito na ginagawa niya, ay itong kanilang munting tahanan. Wow! Humble. Itong kanilang matatawag mo ng sarili mong sayo. Di ba? Na hindi ka na mangungupahan. I mean, hindi ka naman nangungupahan doon, di ba? Pero at least, sayo na. Sariling sayo. Sariling bahay na. Okay. Ano lang tayo, yung mga previous story natin, itong bahay kasi, no ba kayong iba, nakalimot na sa ibang kwento mo, sa ibang chika mo ba, na itong bahay na to, originally, ay nakuha mo na Way back 2019 ba, Bev? 2019. Pandemic or before pandemic? After pandemic? Before pandemic. Before pandemic. Nakuha mo na to. Okay, so nabili mo lang siya ng magkano? 2018. Oh, before pandemic Oo mo. nga na, before. Before pandemic, sa magkano mo nabili tong lupa? 250K. Cash, hulugan, Bali dalawang buwan siya, kumbaga 2 gives. Okay. So ano to, by friend, relatives, kanino? By relatives, yung parang Inalok. Oo, inalok. Parang ganun. Kakilala ng Yung kamag-anak. taga dito lang din yung may-ari talaga ng lupa neto na nabilhan. So this is clean title. Oo, halos lahat naman kami dito pare-pareho lahat. Kasi bali buo to siya talaga mother title. So, Alin, lahat itong... Ito. Itong mga kapitbahay. Pare-pareho kami ng mga papeles ng lahat dito ng mga kapitbahay. So divided lang siya. Oo. Okay. So ngayon, ang ginagawa nila is every lot. Kasi magkakaroon pa ng individualization. Oo. Ganyan din yung sa akin sa Pagpapasurvey kami talaga ng Ay, nakapagpa-survey ka na. Tapos na siya, mga muhon na. That's why may mohon. Tapos may papers na din. Kasi mahirap po yung yung magtatayo ka tapos hindi na survey, yung wala yung palatandaan. Yep. Kasi baka yung iba hindi nila alam yung mohon. Mohon. Baka hindi alam nila yung mohon is yun yung palatandaan kung hanggang saan yung lupa mo. Yun nasasakop ng lupa mo. So for 250,000, 2018, then you started vlogging 2019. 2019. Yun kasi pandemic time na. 2020, pandemic. Nung pagbalik Nagsisimula pa lang siya hanggang sa nag-focus talaga ng bonggang-bongga 2020. So 2020 natutukan mo na itong pagbablog kasi may mga income. Pwede ba natin masabi kung magkano yung una mong sinahod? Una mong sinahod nung nagbablog ka? Kasi hindi ko talaga makakalimutan, 7,000. Yung una. Sa YouTube. Sa YouTube lang siya. Kasi sa YouTube tayo nagsimula lahat. Okay. Kahit ikaw no. Facebook. Ako sa YouTube talaga, hindi ko pa makakalimutan, 7,000. Sobrang saya ko kasi. Ano unang binili mo? Wala pagkain. Agad? Kasi wala tayo ng mga panahon ng pandemic time na yun kasi. Pagkain, tapos nag-invest ako ng microphone kasi lagi ako kumakanta noon sa YouTube. Yun yung yung condenser. Oo. Okay. So, that time, hindi ka pa masyado nagluluto-luto. Oo, wala pa masyadong iniisip na content kung anong gagawin mo. Ayan. So, during, after nung unang sahod mo, nag-Facebook ka rin. Nagkaroon ng problema ang Facebook mo. Medyo matagal siya kapag-start. Oo. Hindi, nagka-problema kasi Nag-Facebook ako, hindi pa talaga masyadong, tawag niya to, natutukan. So, doon talaga siya sa YouTube. Hanggang sa, pinasok ko na din yung Facebook kasi nagpasukan na ang lahat Yes. sa Facebook. So, nung time na na-hack yung Facebook ko, Ito yung ilan na yung followers mo? 8,000. 8,000 na siya. Tapos, nung nahack siya, ang ginawa mo, naggawa ka ng bago. Naggumawa ako ng bago and then mas na-focus ako sa YouTube kasi doon ako kumikita kasi di mo na-hack yung Yung Facebook. So, parang Kaya from there, natutukan mo talaga sa YouTube ng gusto. araw-araw talaga kasi alam ko doon ako kumikita. And then
pinush ko talaga siya. Hindi ko pinabayaan. Everyday, parang naghahanap talaga ako ng pwede I-content. i-upload or i-content. Especially yung kahit paano maiba man lang, kahit kaunti, no, dun sa ibang ginagawa. Lalo, especially grupo kasi kami, no. Yes. Isa yun sa mga pressure sa atin kasi halos isa yung viewers natin, nagkakatalo na lang sa bilang kung gaano karami Yes. yung magpa-follow sa'yo. Paano mo na isipan na idiretso ka na to sa pagluluto and all lahat? Wala kasi. Mahilig ka ba talaga magluto? Nagluluto kasi naisipan ko babae ako. So hindi talaga ako patok sa mga ginagawa ng mga SC Yung na mga Bex. nagpapatawa. Oh. Kasi may kanya-kanya tayong ano. Character, So yung yes, naisipan yes. ko na, dito ako maganda tingnan siguro sa pagluluto. Diba? So, doon pinush ko na talaga. If ever may lulutuin, go, luto. Tapos video ko lang. Ganun lang. Hanggang siya nagtuloy-tuloy lang siya. Kaya mas maraming nag-follow sa'yo, even hindi nagpa-follow sa ibang SC. Because as a moms, o bilang nanay, o yung ibang mga mahilig magluto, pina-follow nila yung mga ginagawa mo. Then, the history is happen na. Nangyari na ang lahat. Hanggang sa pinasok ko na yung mga nakapag-ipon na. iba't ibang klaseng luto. Luto, Kasi, yes. mm, May bake, may prito. Ano ba ba? may iba't ibang style na yun, mga herbs. So, and special thanks na rin syempre doon sa mga taong nakasuporta sa Yes, sa iyo sobra. palagi when it comes to your cooking, 'di ba? Especially Ma'am Chona. Ay, ang talaga naman ang i-spoil sa lahat ng mga aktibidades mo when it comes to cooking. And ay na nga, nangyari na ang lahat and tuloy-tuloy ang naging income, lumaki, no? At ngayon ito na siya. Nagsimula Dito na na. tayo sa Ito na yung katas ng kanyang parang ito siguro yung putahe na niluluto mo ngayon na major. Yes. Na, kumbaga sa mga niluluto niya po, mukhang ito na yung mukhang ito na yung pinaka mabigat na ulam na lulutuin mo. Sobra. Matagal lutuin. Matagal palambutin. Matatagal tayong palambutin Oo. to. Ayan, so andito na tayo, meron ka ng bubong na kapag lagay, una kasi prioritize ninyo is itong poste po. Matagal Ayan. talaga siya. Itong poste. Poste, tapos yung beam. Ngayon naman may, yung beam is yung pinaka-skeleton nung Yung bubong. sa taas na part. Yun yung matatawag ng beam. Okay. Ito talaga yung poste. Dito sa poste, ano nga palang sukat? Anong sukat nitong bahay ulit? Si Mark yung nakakaalam. 8 by 9.5 feet. 8 by 9.5. 8 by 9 by 5. Tama? So, okay. 8 meter, tapos 9.5 Yung lapad. meter yung... 9.5, tapos 8 yung... So malaki din talaga siya, no? Kaya nga, parang lumaki siya, no? So, hindi kasi nga, Nabubungan siya. yeah, especially nung nakita mo na yung mga poste. No? Etong poste mo, ilan? Malo. Yan. Asyam? 3, 6 lang. 2, 4, 6 lang, Beb. 6 lang, Three. tapos yung beam. 9. Ay, 9! Ano yun? 8. Ah, Ay, oo, meron pala sa ito, ano. sa likod pa. Magkano inabot? 8 pala yung poste ko. Akala ko 6 lang. Poste natin. Magkano inabot ng... Sa poste, dito natin i-reveal sa vlog ni Ma'am Gigi. Ah? So, sa poste, yung nagastos talaga natin dito, Beb, is Ako na beam. pati na beam. Oh. So, nasa mga 150K. Eto? Oo, with labor na siya. Everyday ba yung ano mo? Everyday ang pagpapagawa? Hindi. Ilan Depende lang. Ilan ang tauhan mo? Nung una, marami sila. Abot sila ng 6, 5, or Poste. ganon. Sa poste, Sa poste. lang na pagpagawa at saka sa beam. Pero dito sa ngayon, 3 na lang sila yung natira kasi hindi naman siya, Hindi na siya gano'ng kabigat. hindi na siya ganun kabigat kasi ito talaga yung kailangan na marami sila kasi gagawa pa ng bakal na forma, tapos yung Maghahalo ng semento and all. Tsaka yung forma kasi. No? Tapos ang bubong mo, ang bubong, magkano? oo, Magkano? magkano ka na sa bubong? Ang ganda rin kasi ng bubong niya, oh. Ang bubong kasi, siya, bali, separate yung pagbili namin dito. Yung mga bakal, inisa na namin. So, nasa 43? Sa bakal lang una, oo. 55. Ito yung mga tubular po, yung mga si tubular, Parlins. mga parlins, so 55 daw. Siya kasi nakakalam kasi siya yung dito talaga. Si Mark.
And then sa bubong naman, umabot tayo ng color roof, mga, 20. ha? 20. 70 with wala pang labor. Hindi pa kasama din labor. Sa 70,000? 70? Ang daming bubong yan. Pati yung alulod, Ano andyan na. siya, bali, Mahal 20 kasi yung pieces bubong niya, na ito. ano siya. Tapos, pinagawa pa talaga yung sukat kasi may ano Pasadya. Oo. Pasadya, kaya Kumbaga, nga- meron siyang nabibili na ready-made na siya, pero Bitin. bitin siya. Kailangan bali dalawa yung bibilhin mo. So, Oo. eto, pinasukat namin yung bali, ano talaga yan, tapos pinagawa. Kaya umabot na 1 week yung pag-antay. Okay. So, gumawa muna bago siya dineliver. Yes. Wow. So, all in all, ang total na halos ay, kasama na yung pagbili. So, we have 250, tapos 1. Hindi ko pa yan na total. Oh, bakit? Parang sakit na. hindi Pero na tinan mo, natin hindi, pero magugulat ka na ha? May hawak pala akong ganung pera. But- Diba? Yung una, na-shock ako dito sa mga poste talaga. So, Oo. ha? Oh my gosh, ganun pala talaga kamahal magpagawa ng bahay. Poste pa lang. Nakakala natin simpleng, okay, hollow blocks mo na lang yan, ganito, Oo. ganyan. Akala mo ganun lang. Now I know. O kasi, ang feeling ko kasi ang magpapabigat talaga dyan Ito. yung labor, Ito. yung kahoy. Yung kahoy na Pang forma. pang-forma ng poste, bibilin mo Tapos siya. itatapon mo lang. bakal. Sayang, no? Oh, may itapon ha. Bigay mo sa akin. Pwede, oo. Baka magamit kong paan ng mga lamesa. O, ibenta mo sa akin yung mga Pero second magagamit hand. pa yan siya. Igamit mo sa akin pang second hand. Ayun. So, all in all, kamusta yung feeling na unti-unti na ano mo na siya? Siyempre, masarap nabubuo? maganda na sa feeling namin ni Habi kasi eto, nakikita mo talaga, di ba? Diba siya, oh my gosh, may bubong na kahit skeleton pa lang, grabe. Eh, may mga pagbabago, malaki yung mga nagbago talaga. Kasi from yung una namin punta dito talaga, inaano yung mga kahoy, kanang yung mga poste niya. Parang, And kasi parang imposible pa isipin na At saka nakakaaminin mo, nakakatakot siya. Kasi baka next month wala ko na akong pampagawa. kahit ngayon kinakabahan pa din ako. Pero at least may bubong na siya. Focus naman tayo next sa mga haligi nito. Good thing, kapag nasa short ka, aminin na natin sa hindi. Kasi sa laki ng presyo nitong mga to, no, saan ka pa humuhugo? May laman pa bang ATM? Wala, ubos lagi. Gabriel. Sinasagad mo? Kaya nga minsan nawawala yung mga dilaw-dilaw sa katawan natin. Siyempre, at least Kasi- may option tayo. Yun yung purpose nun. Pero hindi ko nilalahat kasi baka may mga emergency na Other darating. At least kahit pa paano meron pang Natira. Mahuhugot. Oo. Ito yung chismis na natin sila. Special thanks na rin, of course, to Of course to Madam To Brenda. Brenda, And yes. sa mga may nag-share din mga followers din dito. talaga? Oh, that's Yes. good. Siyempre sila Ate Liz, si Cici Rod, thank you. Si Ate from Australia. Ayan. Kilala mo na sila. Kaya si ate. That's Siyempre good. kay Brenda talaga, no? Kasi siya naman talaga yung... Especially pag nasa short. Pag nasa And short, ito ha, may time kasi na sinasanla po talaga ni Ray, chismis ko na siya. I-chismis. Sinasanla niya na talaga yung mga alas to Brenda. Kaya lang ginagawa ni Brenda is, ayaw niya. wag na daw, gamitin mo kapag ginamit mo. Papahiram niya na lang yung pera sa akin. So, ang nangyayari, sakto naman talaga. Parang tumutugma din naman yung ginagawa niya na ayaw niya na lang kunin yung alahas kasi alam niya na kukulangin pa din talaga ang budget. Kaya at least, diba? Good thing pa rin talaga na napakaswerte natin na just binigyan tayo ni Brenda ng opportunity na makapasok sa mundo ng vlogging because of her, and even financially nasusuportahan niya tayo, natutulungan niya tayo. And with that, alam mo, ang dami mong dapat ipagpasalamat, no? Not just the people, no? Lagi nanonood. Yes, to everyone, especially to all the viewers. Kahit sa no? mga basta sa lahat na, thank you. Diba? Okay, eto. Diba, speaking pagluluto rin naman. Sa tingin mo, itong bahay mo ngayon,
kung magiging ulam to, ano na to? O na, kunyari, prito siya, pero half cook pa lang, yung mga ganun. O kaya, bulalo, pero naka-pressure cooker pa lang. Ano na tong, ano mo, bahay mo? Marinate pa. Marinated. Marinated pa lang. Oh, pwede. Marinated pa lang. Marinated, Kasi ano to? malayo pa. Chicken, pork. Chicken na muna. Chicken. Kasi mga parang buto-buto pa yung nasa gilid. So, wala pa yung Wala laman. pa yung laman-laman. Oh, okay. So, marinated na siya, nakababad na siya. Marinated chicken muna siya sa So, hihintayin na lang natin siyang maihaw o maprito bago Kumbaga siya marinated ribs ng manok. Parang ganun. Pero hindi, in fairness talaga, ang ganda na siya. Nakakatawa. At least, si Diday, Mark, and you, di ba? And together with nanay and your other siblings, oh. Ilan yung room? 3. Oh, di ba? Marami. Feeling ko kahit lahat ng AC cash. Nakibahay na rin kami. Maglalagay tayo dito ng tambayan na. Akala ko swimming pool eh. Parang mas okay yung swimming pool dito. Grabe naman yung swimming. Swimming pool, tapos 3 lang yung kasya. Tapos Yung kailangan lakyan natin yung sala kasi marami tayo. lagi marami. Iba pa rin talaga kapag ang bahay mo. For me feeling ko, ako kasi gusto ko yung ganun eh. Malawak yung sala ko. Kasi ano ko, Sa sala marami akong tayo kaibigan. matambay Hindi, lang. marami akong kaibigan eh. Yun din Marami ako. akong kakilala na, alam mo yung, mahilig akong, pag nasa Manila ako, gusto ko yung bahay, yung sala ko open lang. Kasi yung mga anak-anakan ko, yung mga kaibigan ko, yung mga pinsa ko. So, parang Lalo isang na pag- lahat, di ba? Basta marami kang kaibigan, kailangan ano talaga yung sala. Kahit yung sala lang. Yung sala lang. O hindi naman kailangan marami kang kwarto eh. Kasi, Saka pwede naman tayo tumambay sa sala. Doon tayo ng latag ng mga higaan if ever dito matutulog. tama, correct. Tambay, maglalasingan. Uy, Guys. may magiinuman pa. Mag-inom. Oh, eto na, bago pa man natin tapusin itong ating video, Rhea, what is your next plan? Since may bubong ka na, meron ka ng poste, ano na susunod na gagawin? Bakbak muna. Sila Mark na bahala Bakbak. dito. Ay, Kumbaga, gigibain. balbagin na yung mga ito kasi luma na to eh. So, maraming nagko-comment din na kailangan daw sirain lahat. Oo, sisirain naman talaga siya lahat. Gigibain? Gigibain talaga yan lahat kasi sobrang tagal na neto. 1990 daw tong bahay to na 90s. itinayo eh. Mhm. So, lahat siya Napakatagal gigibain. na talaga. Kaya Tapos, inaanay. tapos itong sahig is buhos to. Buhos din. Elevate mo pa or ano? Hindi pa. Ganyan na lang siya. Kailangan mag-level talaga siya. Correct. Oh, ayan ha, mga marites, mga moms out there. Ayan na nga ang chika, at latest chika mula dito sa ipinapatayong bahay ni Rhea Filingera. So, abangan ninyo ang iba pa mga update Yes. sa mga pagbabago. And of course, please do follow Rhea Filingera sa kanyang YouTube account. Tapos yung mga follower ni Rhea, follow nyo rin naman ako. Follow niyo din si Ma'am si G. Ha? Uy, Para- ang sarap po dito. Guys, ang dami niyang plano kung alam niyo lang. Sana nga. Oo. Ang dami kong plano. Sana ang dami ko ring budget. Kaya mo yan. Sa abangan. Kaya natin to. Kaya mo. Lalaban Ano natin. actually ako sa'yo, na-inspired ako natutuwa ako kasi knowing na may pamilya ka, nagpapagawa ka ng bahay, nagpapaaral ka ng anak mo, di ba? Then, yun nga, kasi may partner ka, may katuwang ka, di ba? And kaya kaya wala pa tayong masasabing ibang dahilan para hindi tayo magpursige, di ba? Gaano man kaliit o kalaki ang mga nanonood, Yep. still that's a viewers. Gaano man kaliit o kalaki ang sinasahod mo, income pa rin yan. So pag Tama. pinagsama-sama, lalaki at lalaki. Siguro, kaunting lang, pigil, Pasensya. oo, pigil, tantanan mo muna yung Temu, Shopee. Wala. Di ba? Oh, tama. Tama. Tantanan mo muna yung pagpipindot at pag-add to cart. So, ayan. Again, maraming salamat sa panonood sa inyong sa inyo guys and sa pag-share nitong video na to. Once again, my name is Ma'am G, together with Rhea Filingera. Ayan, maraming salamat guys. God bless you. Thank you.